meron tayong Lancer EX na 2011 model, 4B11 2.0 engine. So ang gagawin natin ngayon ay kapalit tayo ng front crankshaft oil seal kasi may leak. So ito ang ating video episode ngayon, mga guys. Remove natin itong radiator coolant reservoir tank natin, mga guys. So 3 bolt lang to para natanggal natin. Then yung ating auto tensioner ng ating outside belt, lalagyan natin ng pin para matanggal natin yung belt. Dali natin tanggalin yung crankshaft pulley tsaka yung crankshaft bolt. Okay, bago tayo nagtanggal ng ating outside belt, naglagay tayo ng clips sa ating belt para hindi siya matanggal. So ito yung pin na ating i-insert sa ating auto tensioner, mga guys. Then gagamitan natin ng 17mm na box tens. Pu-pull up natin yan para ma-insert natin itong pin para matagal natin yung outside belt. Okay? So yan, mga guys, insert na natin yung pin sa ating auto tensioner. So pwede na natin tanggalin yung ating crankshaft pulley tsaka yung crankshaft bolt. Steer natin tong steering wheel going to right side para yung front right na gulong lumayo dun sa engine compartment, dun sa underneath. Okay, lift up natin yung vehicle para yung portion ng ating front engine maluwag. Tatanggalin natin itong engine side cover. So yung mga clips tatanggalin natin. Then ito, ganitong clips na to para matanggal natin itong underneath engine side cover. Yan, mga guys, may indication na may oil leak na yung ating crankshaft oil seal. So necessary na kailangan talagang palitan. Yung ating outside belt. Okay. Then next yung ating crankshaft pulley. So far wala pang damage yung damper ng ating crankshaft pulley. So yung rubber na to. So pag tumagal yan at hindi nagapan yung oil leak, mabababad sa langis tong damper na yan ng ating crankshaft pulley. So yan, masisira yan, mga guys. Masisira itong ating crankshaft pulley. Okay? So ito yung ating oil seal. So may oil leak na, mga guys, kasi more than 200,000 na yung tinakbo. Pero dapat ito para properly maintain, every 100,000 kilometer ang dapat palit ng ating crankshaft oil seal. Okay, spray natin ang cup cleaner, mga guys, para malinis yung portion. Then wipe natin lahat ng dumi, matanggal. Okay, malinis tingnan. Then remove natin yung ating crankshaft oil seal. Remove natin yung crankshaft oil seal gamit yung ating flat screwdriver. Okay,
guys, yung ating crankshaft oil seal. Front crankshaft oil seal, part number M11052B433. So yan ang ating original part number, saka original parts, mga guys. So gagawin natin, kakabit na natin yung ating oil seal. So ito yung ating crankshaft oil seal, mga guys. Lalagyan natin ng konting oil yung portion ng ating crankshaft oil seal para may lubrication siya bago natin install dun sa ating front case ng ating timing chain. Okay? Then, install na natin yung ating crankshaft oil seal. So, ganito ang proper position. Mga guys. Then, gagamitan natin ang ating oil seal installer, yung special tools. So, ito yung ating oil installer, mga guys, na ating gagamitin. Okay. Para maganda yung pagkaka-install ng ating oil seal. And mga guys, properly install na yung ating crankshaft oil seal. So, next, kakabit na natin yung ating crankshaft oil seal. Saka yung crankshaft oil. Saka yung belt. Okay. So, ito may guide yan, mga guys. Dapat tatama dun sa half moon key ng ating crankshaft, okay? And okay. Then yung crankshaft bolt. Then, re-retight natin itong ating crankshaft bolt sa specified torque. Okay? Gamit yung torque wrench. Tok na natin yung ating crankshaft bolt. Gamit yung ating impact wrench at saka 22mm deep socket. Then, ikabit na natin yung ating outside belt sa ating crankshaft pulley. So, make sure na properly installed, mga guys, ang ating outside belt. So, kanina, bago tayo nagtanggal ng ating outside belt, naglagay tayo ng clips sa ating belt para hindi siya matanggal. Madali nating ibalik. Then, ngayon, remove natin yung pin na ating nilagay sa ating auto tensioner para ma-properly tension na yung ating outside belt. Ayan guys, natanggal natin yung pin na nilagay natin sa ating tensioner, okay? Auto tensioner. Then, kabit na natin itong ating self-reopt. Then, fix natin yung bolt. Ating bolt ng ating radiator reservoir tank. Retight natin, okay? Then, start natin wiggle yung engine para checkin natin yung ating makina kung proper installed yung belt at saka walang oil leak sa ating pinalitang crankshaft oil seal. Okay. Okay, all right. Successfully done ang ating D.I.Y. ngayon. So, wala siyang leak. Saka properly installed yung ating outside belt. Hope na
may natutunan kayo at nagustuhan nyo ang ating video ngayon. So don't forget to subscribe to my channel. Thank you and God bless everyone.